Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Noy. Due to insistent demand, ang dami nag-request, Boy Lente. Oo nga. Punta tayo dito sa bahay ni Auntie Tep. Oh, may gagawin siya masarap. Tara, samahan niyo ako. Ay, si Auntie Tep, nakaupo. Tara, sugurin natin. Baka sigawan tayo niyan. Auntie Tep, good morning! Oh. Ayan na. Mabuhay ka, Tep. Sobrang fresh ako sa inyo. Iyon, no? Ang daming naghahanap sa tao na ito sa mundo. Pinagbigyan tayo, isang araw na naman. Yeah! Mukhang dito lang tayo, Tep. Ano ba gagawin natin, Tep? Nagluluto tayo ng kare-kare. Yun, no? Kare-kare. Grabe. Yes, ang paborito ng mga Pilipino. Nako, umpisa na natin yan. Let's get it on! Andito yung mga sangkap, Auntie Tep. Pwede mo bang pakilala kung ano yung mga gagamitin natin sa kare-kare? Alam mo ng loob ng baka o minudeza sa kastila. Yung pala yun. Ito, umuna ang paan ng baka. Yun. Yan, ito naman ito ay utak. Nagpapalapot yan sa sabaw. Yun, no? Yan. Ito naman po ang tuwalya, tinatawag na tiyan ng baka. Ito at laman loob. Dito lahat mapasok ang mga bituka. Kagaya ng mansanilya. Mansanilya. Bituka. Pampalis ng saktan tiyan, mansanilya. Oh, doon sa napaka-masaktan tiyan. Kahit po sa tiyan mo yan. Yung pala yung mansanilya. Salbahe ka, Boy Lente. Ito ang bituka. Hindi namin ito hinihiwa kasi lalabas ang taba sa sabaw. Ayun pala, kaya pag sa kare-kare, Auntie Tep, di dapat hinihiwa. Ito masarap din ito, alam niya. Sa nilugaw. Sa lugaw. Ay, oo nga, ginagamit sa lugaw. Ito, Auntie Tep, ano ito? Yan, balat. Balat. Ah, oo, masarap din yan. No? Masarap sa kare-kare. Balat ng baka sa ulo, yung nguso. Nguso. Malaman yan. Oo nga, no? Napakalaman yan. Kahit na yung pinakabalat lang, pwede na. Itong mga parte na ito, Auntie Tep, mahalaga yan sa kare-kare para masarap, no? Oo, ito lang talaga kinakare, laman loob. Yun. Pero napansin ko dito yung peanut butter, parang ano yun, no? Ito. Teka. Peanut butter yan. Mga noy, parang talaga yan sa ano, tapos nilagyan ko lang ng tubig para sa magsabaw. Yun. Pampalapot ito ng laman loob. So ito, Auntie Tep, mani talaga to, ha? Manin puro yan, halo yan. Hindi tayo gumagamit ng peanut butter na binibili. Ay, wala yun sa buti-buti. Oo. Hindi masarap yun kasi may mga chemicals na yun. Talagang mani. Ang galing na mga impormasyon yan. Mas puro to, no? Hindi to yung mga lilis, no? Hindi yan din. Sinabi yung lilis na yan. Kala ko patay na rin yun. Hindi ba patay na rin yun? Oo, patagin na yan. Tapos meron tayo dyan, bagong. Ito ang bagong na napakasarap. Ayan, buhay ba yan? Ayan ang sarap. Buhay ba yan si titas? Oo, tita, buhay yan. Ah, buhay. Nako, shoutout kay titas bagong, ha? Ito, ano to, giniling na bigas? Giniling na bigas. Oo. Sasama rin yan, para pampalasa rin yan. Ito naman? Achuete, pampakulay. Pampakulay. O, naitin tayo sa gulay. Ah, yung gulay na imported. Puso ni Leti. Talong. Yan, pechay. Ito pinakamasarap sa kare. At sitaw. Yan ang nilalagay lang sa kare-kare, yung panghulay, no? Yun. Ano pa yung naantay natin? Ah, yun sa. Tara na nga, mga Noy! Umpisa na natin to! Medyo kumukulo na, no? Ang ating sabaw na pinakuluan ng laman loob. So, lalagay muna natin ngayon yung mani. Yun. So, ito, Auntie Tep, yung pinagpakuluan mo ng mga laman loob, ha? Yes. Yan pala yun. Naku, lasa siguro niyan. Lasa to. Kasi may pata yan. Ah. So, papakuloy. Tapos kailangan mo itong mani, no? Unti-unti lang daw ang lagay, mga Noy, ha? Tingnan mo talaga pag purong mani, no, pre, no? Ibang klase, oh. Ang lagkit, no? Iba dinadaya yan, ilalagyan ng peanut butter. Lalo na kung lalo naman sa palengke na yan ang mani. Oo. Okay, bibili ka ng mani, no? Sari, ano, bubusan mo pa, isang pagiging. Ayun. Itong sa kay tita, may mani na yan. Galing. Nandito na yung mani. Ang gagawin lang natin ay pipinuhin natin siya para lumapot. Lagay na natin ngayon yung bigas. Bigas naman. Ah, ito. Yan. Ito, Auntie Tep, anong tawag mo rin sa bigas na to?
Gas na la Milagrosa. Milagrosa. Napakasarap niya, mahal niya sa ako. Milagro niya. Yung pala yun. Kailangan pala Milagrosa ang bigas pa. Ako, tandaan niyo yan mga ano, ya? Yan tayo, pagkaraniwang bigas lang. Yan, hindi. Milagrosa. Ano, bubuhos ko lang tayo, tete, ha? Napapansin mo, no, no, parang, ano, ibang-iba yung style natin ng pagluluto. Oo. Oh, parang nag-evolve talaga yung pagluluto. Eh, na, ano eh, syempre na de-develop yung mga iba't-ibang chef ang nagluluto ng kare-kare. Nagkaroon na ng kanya-kanyang version, no? Pero hindi mo mapag-iiwanan yung classic, eh. Ito, classic na classic. Classic, eh. Biluin mo naman, Milagrosa pa yung ginagawa. Kaya nga, hindi pala gumagamit ng basta-basta ang bigas dito, boy, lente. Yan, hinahalo mo lang ng hinahalo, tetet, no? Oo, kasi kailangan matunaw ang mani. Yun. At saka bigas. Maging parang pinong-pino siya, no? Yung smooth yung sa yung pinaka-sauce. Ay, pinain mo yan. Bala ako marami sa jaspang. Oo, yun pala. Sunod na natin ang laman loob ng baka. Ayun. Ito na yun, tetet, no? Ayan. Bigay ko sa'yo. Okay. So, lalaglag lang natin lahat, ha? Nabuhos lang lahat. Hindi lahat na. Ito kamaya. Napakasarap din yung alaman. Eh. Achuete, sabihin na natin yung achuete. Achuete. Yes, sarap. Itong achuete, mga noy, tanong lang natin kay Auntie Tet. Paano mo ginawa ito, Auntie Tet? Binili. Binili lang. Laman. Mahirap din. Gagawin din niya sa mainit na tubig lang. Ah, ay, yung pala. Okay. Pala yun. Ito, paano ginawa? Ang layo. Tatansahin na lang natin yung kulay. Yung kulay. Depende sa gusto mo, no? Oo. Magsuwa na naman ang kulay. Ay. Okay na. Ayun. Nakita mo naman yung style ni Auntie Tet sa kare-kare, boy lente, no? Napaka-easy, napakadaling sundan. Kasi right now, sa totoo lang, ang dami nang nag-evolve na style ng pagluluto ng kare-kare. Diba? Ito yung pinaka-classic nga na sinasabi natin, mga noy. Eto, pwede na to. Pwede na maghain. Kaya lang, igisa pa natin yung gulay para... Pwede dito, Auntie Tet, wala nang lalagay dyan, eh, no? Wala na, wala na. Okay. Yan na pala yun. Sandok na lang, nakain na sandok dyan. Ganun pala, style. So, ang gagawin naman ngayon is yung gulay, mga noy. Yes. Ayun, i-prepare na natin yun. Kaya na yung gulay. Susunod na procedure mga noy, magigisa daw tayo ng gulay. Ayan na. Yes. Bawang. Bawang daw mga noy. Yes. Papupulayin lang natin yung bawang. Up, sibuyas ang susunod. Yes. Okay. Gulay na. Lagay natin yung sitaw. Bigyan matigas yun. Napakalaki yung kawal yun. Ito wala yatang maliit na gamit. Wala, walang maliit na naggisahan dito. Parang gano'n, no? Oo. Sabi ko sa'yo, boy lente, pag nagluluto kasi dito kay Antite, talagang pang masa. Ang dami lagi. Lagay din natin puso. Unahin natin ang sitaw at puso kasi tigas yan. Oo, matigas pa yun. Matigas to, tigas. At pwede na, sabay na yung napesa yung saka talong. Hindi na, pwede na yan? Hindi na, pwede ka na muwi. May hilo-hilo pa to. Hilo-hilo-hilo. Kumain ka muna, may sinangad dyan. Ang tetet yan, pag-igisa ng gulay, alam mo, ngayon lang ako nakakita sa kare-kare ng ganyan. No, ginigisa pa pala? Oo, oh, nandaraya sila, hindi nila, nagmamadali sila. Ganyan talaga, ginigisa ng gulay para masarap. At saka hindi panisin. Ayun! Ano na? Yung mga nilulublog sa mainit na tubig, panisin yun? Oo, kakalaan ko, busin na. Oo. Ganun pala style doon. Yung gulay, pinapatong lang yun sa kamsalutong kare-kare. Special ko yun. Alagin natin ang achuete para makulay yung gulay. Ayun. Buhos ko na, Auntie Tet. Okay. Dandan. Madali ka rin.
O meron lang pala tamang tansya? Ah, para magkakulay lang. Ito pala yun, eh. Yan natin talong. Laglag na rin natin yung pechay, sabi ni Auntie Ter. Laglag sa kawali, di sa kanal. Laglag na kasi inuulog po. Oh. Ito, pechay na lang huli natin. Nakataon na yun, maluluto na yung sitaw at puso. Sakto ito, lang. Sari lang naman ito, mainitan lang ito. Ayun. Pero yan pa lang, ulam na yun, ha? Oo. Gulay pa. Ginis eh, ang sarap eh. Saka yung bagong natin, special, hindi nyo matitikman sa iba yan. Ako, huwag kayo bibili ng bagong sa palengkin, super alat. Tapos na po ang ating gulay. Kita niya, malasado pa yan. Hindi yan lutong buto. Yun. So, alisin na muna natin ito, Tet. Yes. Bagong na tayo. Okay. Bagong na lang. Tatukulan lang natin yung baloy para magmantika. Asan? Sabay natin yung bagong mamaya. Maya igisa natin sa bawang, ha? Ganon yung style ng bagong sa kare-kare. Yes, yes. Pwede-pwede na itong baboy. Pula-pula na. Sulit natin ang sibuyas. Ante Tet, yung bawang. Lagay ko na rin. Lagay mo na. New Year na eh. Oh, Ante Tet, pwede na lagay yung bagong? Pwede na. Gula na. Sila na yung bawang. Okay. Ayan. Na. Gula na yung baboy. Titas bagong! Ayan. Titas bagong nyo sa Blooming Tree. Tanyag magtapu kayo dyan. Napakasarap po ng bagong ni Tita. Ang tita. Galing! Tita, ibang masko ko, Tita. Saka naman, ha? Saka naman ako mawarong dyan, ta. Padalan tayo isang gram na bagong nun. Kahit sa kutili lang ta. Yari na mga noy. Yan na yung bagong natin. Yari na rin yung kare-kare. Plating na natin. Tet, kain na tayo. Ayan, ako mga ano ya, inumpisa na po ni Auntie Tet. Ah, kita mo naman yung kare-karing binanatan niya, oh. Ayan, oh, grabe. Napakasarap yan, no? Eh, ang daming laman, tapos ang ginigisa pala yung mga gulay, mga ano ya, ang classic kare-kare natin. Tapos, titas bagoong, wow naman, ang sarap. O tsaka, meron pa tayo rito ang ekstrang gulay. Naglagay si Auntie Tet sa plato. At, ito ang ating kanin, kunin ko na. Auntie Tet, kuha ka na ng kanin mo. Hindi ko na mapigilan, ang bango po ng amoy ng bagong tsaka nung kare-kare. King! Naka-ready na po ang mainit na kanin namin ni Auntie Tet dito, yes. Siyempre. Auntie Tet, kuha ka na dito. Ito yung servings po natin. Ako. Siyempre, una si Auntie Tet, no? Oo oh, naman. Ingit na naman kayo. Mother na naman kayo no? Sa piya. Ayan. Ayan yung uso, Auntie Tet, no? Uso, yung may laman. Malaman yan. Oo. Yes, yes. Hindi mo hinibayin bito ka. Okay na yan. Diyan na lang natin hiwain. Mukhang malambot eh. Duruin mo, pinakuluan mo itong Tet. Ilang oras mo pinakuluan para lumambot? Apat. Apat na oras sa uling lang, no? Mas masarap ang luto sa uling kasi sa gas. Yun yung normal na talagang traditional na pagpapakulo. Mga ano yung pagpapalambot, uling. Oh, sarap. Tignan mo yung tsura niya. Ang lambot, oh. Pag ginanon ng kutsara, oh. Bonete, mga noy. Kain na tayo. Okay. Mukhang may papakita si Auntie Tet, ha? Hop! Napakalaking bite niya, ha? Wow, commercial! Ay, naku. Mga noy, kunin ko itong pata. Ito yung paa, oh. Hindi mawawala ang paa sa kare-kare dapat. Ang Tet, no? Kasi pampalakot, pampalasa pa yan. Ayun pala yun. Kaya lumalagkit yung pinakasos niya palalo, no? Ako, mga noy, nainggit na ako yung Tet. Talagang di ko na rin mapigilan yung pagkain. Ay, nag-uwas ako kamay. Ayun na ba ako magugutom? Imagine nyo,
hindi pala ito tinitimplahan yung pinakakare-kare na sauce, mga Noy, no? Wala tayong nilalagay na kahit anong... Yun lang, yung manilang na pinagiling ni Auntie Tet, ha? Halos napakadami, 1 kilo, tsaka yung Milagros ang bigas, no? Tapos, ang magpapalasa talaga sa kare-kare, Auntie Tet, yung bagoong, no? Pag walang bagoong, wala. Mm-hmm. Yung lang pwede pati siya. Sarap. Bagoong talaga. Oo nga. Ngayon ko lang po natin mo yung kitas bagoong, mga Noy, ha? Perfect na perfect sa kare-kare. Ito yung masarap po, yung bituka, di ba? Gawain mo yun lang. Ang dami daw taba eh. Okay, totoo yung mga Noy. Pinakita sa akin yan, Tetet, itong parang bituka, no? Ang dami niyang ano kanito sa loob, boylente, yung parang kulay dilaw. Yung taba. Pero nakakapagpadagdag din ang lasa yun. Pwede yan, pero sa mga maidan, pwede yun, kaya baka mali niya ka kay Andox kandito eh, no? Matay na. Ano pwede ang ano? Ang niya, di pwede ang kare. Napakasarap na yan. Tikma mo, Boylente. Sabi ko sa'yo, yung pinikwento ko sa'yo, yung super sarap na kare-kare, ayan, mga Noy. Napakita po sa atin, Auntie Tet, kung paano lutuin. Gamitin nyo sa handaan, no? Yung mga birthday nyo dyan. Naku, darating Pasko. At saka bagong taon, ayan po. Alam nyo na. Simpleng-simple lang, mga Noy. Pero napakasarap talaga. Iba yung lasa eh. Parang ang pansin ko rito, Auntie Tet, sa nagpasarap sa kare-kareng ginagawa mo is yung mani, no? Sobra talagang daming mani, mga Noy. 1 kilo? Boylente? 4 na kilo yung halo na yan, pero 1 kilo ang mani. 4 na kilo yung laman, 1 kilo ang mani dapat ang gamitin. Ayun po ang measurement natin, mga Noy, ha? Kaplan ang kulang. Saka hindi sa ano, parang... Kasi di ba yung peanut butter na... Ang tamis eh, no? Minsan nakakaumay eh, no? Ito hindi, no? Ayun nga sabi kasi ni Auntie Tet, mga Noy, yung mga peanut butter pa lang nabibili natin, may halo na po yun na... chemicals ba? No? Yung additives. Kaya ang nangyayari, nag-iiba yung lasa ng kare-kare. Minsan mapapansin mo, Boylente, ang tamis-tamis ng lasa, di ba? Ito, original na original. Ako, sa mga naiinggit po dyan ngayon at sa mga natatakam, kung nananghalian man kayo, naghahaponan o nag-aagahan dyan sa mga kababayan natin sa ibang bansa na nanonood ngayon. Kain lang po! Ito mga kain na masarap. Alam niya, paano ang paggawa, ah? Sikreto yun na ni Auntie Tet na tagal. Alam niyo po, yung kare-kare kasi ni Auntie Tet dito sa ginagawa niya sa amin, no? This is parang ancestral style pa ng pagluluto ng kare-kare na pinasa-pasa na lang. Boylente, balak mo ba magtinda nito? Pwede. Naku! Alam mo, may gusto yan, di ba? Parang naku, pwede naman natin gawaan. Pala-order yan. Ayun pala naman, oh. Mga Noy, naku! Magsabi lang po kayo. Pero naman din talaga ng mga nagtatanong, yung mga niluluto natin. Oo, gustong umorder, no? Oo. Naku. Siguro, eventually, soon, gagawin din natin yun. Pag-aralan natin yan, oh, sa mga gustong umorder dyan. Baka po pwede mangyari yan. Kasabihan namin kayo kagad. Saka maganda ron, pag umorder kayo, si Kuya next week mo mag-deliver. Nangyari tayo dyan. Uy, siyempre, Boylente, gusto ko lang din pasalamatan mga Noy. Abos sa Amulodi sa mga pata na to. Dinala nila. Yan, si Janjang kasama. Siyempre, talaga magiging possible yan kung wala si Boss. Okay. Amulodi. Ay, sa kanya kasi po ina-order itong mga ganito talaga. Kasi nga po, ang hinahanap natin is yung freshness ng gagamitin. Lalo laman loob, Boylente. Napakahalaga, kailangan fresh yan. Ah, Boylente, tanam mo. Ang dami ko nilagay na kanin. Ubus. Ay, bagong. Sarap, no? Ang sarap ng bagong pala talaga. Sino siya? Sino? Aling ano? Tita. Titas bagong talaga. Titas bagong ng Blooming Tree. Mario Brero. Boy na boy pa yun, no, Auntie Tet? Ano talaga siya, mga ano, yung bagong ng titas bagong, pang kare-kare. Sakong-sakto. Mahal bagong na. Mahal malabon, walang sapal. Walang puro bagong. Yung sapal na yun, Auntie Tet, yung mga inahalo, pampadami. Inahalos na yun. Ang galing. Pati yung pagkakagisa ng gulay ni Auntie Tet sa kare-kare, mga Noy, ang laking bagay po ang naitulong niya, lalong sumarap. Sumarap yung ano, hindi patay yung lasa ng gulay, no, Auntie Tet? May lasa yung gulay. Kinisa mo eh. Kaya lumasa yung gulay, hindi matabang. Hindi matabang, galing. Walang tapo, no? Pati kuko, yari. Ang lambot kasi talaga nung ginawa ni Auntie Tet. Hindi na ako natulog. Kaya yata ko yan. Ang nagkit nung ano, bata. Ang sarap.
Ako na ako. Okay. Tetet. Maraming salamat, Tetet. Nasobrahan akong nasarapan sa ginawa mo. Panalo-panalo mga Noy, napakasarap po ng ginawa nating kare-kare ngayon. I hope magaya nyo siya sa inyong mga tahanan. Sana nagustuhan nyo rin po yung episode namin ng Tetet ngayong araw na to. Pinakita namin sa inyo yung classic style ng pagluluto ng kare-kare. Mabuhay po kayong lahat. Sa mga nagsusubscribe, sa mga bagong subscribers, maraming salamat po sa inyo. Siyempre, ang Tetet, ano ba masasabi sa kanila? Kaya susunod, kaya na magluto. Huling-huli mga Noy, panalong-panalo, ako po nagsasabi sa inyo, 100% panghandaan, napakasarap ng lasa. Mabuhay po kayong lahat at mag-ingat kayo palagi. Maraming blessings. Saya, tumitira pa si Boy Lente rito, si Auntie Tet. Pahuling sugo na rin ako po, yari na. Siyempre, off-cam, kainan pa to. Maraming salamat sa inyo lahat, mga Noy. Mag-ingat tayo, bye-bye! Greeting segment na tayo mga Noy, maligayang karawan sa mga sumusunod, Aileen Coronacion, Leitan, Orin, NKL, Chester Abenilla at batiin din natin ang mama at papa niya na sina Grace at Carlo Abenilla, Maxine Santos, Normita Campos, Josea Maria de Vera Velasco at si Arnel Reyes. Mabuhay din kina Richelle Mosende from Tondo, Mr. Montante Mix Vlog, Ronaldo from Kalansayan, San Jose, Batangas, Rodel Esmedio, Parion, Entire Family ng San Jose del Monte, Bulacan, Benji Merilla, Alin Perilla, Jess Hernandez, Erol Lacanienta, Rainer Reyes and Chris Mendoza, Joven Barsaga, Domingo Family, Rice Sports TV, Shane Cortesa from Bicol, mga kapares, Mami, TV Vlog, Maligas Family from Mindanao, Alan Supan, Jake Astakaan from Gunung, Lapu-Lapu City, Rebecca Gosela from Northern Mindanao, Lisa Coronado, Brian Divina Gracia from Mindanao, sa Cotabato, Daniel De La Peña from Dauma, Balacat, Marvin Teray from Tugigaraw City, andyan din si Mark Lester Mangune from Santa Ana, Pampanga, Jason Palampangan, Christian S. Roldan, Jimson Matulak from Banisilan, Cotabato Cafe, Primero, Jason Cando, Dominador Arador from Siargao, kambal na anak ni Catherine Lepalam, Choose One Vlogs from California, Bong Ladies from Kuwait, at si Hanilet Corpus na Kuwait. Maraming salamat, magbuhay po kayong lahat. Samahan nyo kami muli sa susunod na episode ng Kuya Dex Channel. Bye-bye! High Six!